Okay, so coding challenge tayo ngayon. So build this calculator. So Python challenge at pi. So enter first number, yung parang typical lang na calculator. So enter first number, second number, and ilalagay mo yung operator. Kung plus, di mag add siya, minus. So, so try natin. So plus. So sum dapat ang lalabas. Sum, tapos kung ano yung sam nga nun. Tapos, pag minus ay yung difference, difference dito. Then, pag times ay product, itong slash i sa quotient, ano, yung divide. So, dapat magdi divide to 10 divided by 20 ay, ano, 0.5. So, try natin. So, stop. So, in each na ganito, first number, second number operator. So, dapat, and pagkatapos niya mag-print, So, dapat may condition or parang mag-choice magcho ka na kung titigil ka na. So, hanggat hindi ka nag yes hindi siya titigil. So, 10, 20, pag slash i. So, di-divide. And, itong percent na to ay yung modulo or yung remainder. So, kawari ay uh, 15, tsaka uh, ano ba, 43 kano yung remainder niya sa so, anong remainder ng 15 tsaka 43 15 kasi hindi siya mas mali ito yung numerator tsaka denominator try natin siyang mag 43 tsaka 15 so ang kanyang remainder ay so 30 13 Yan. And, pag nag-stop siya, y or ganto dapat mag stop siya. Okay. So, yun yung calculator natin. And, gawin na natin siya kagad. Okay. So, titigil lang siya pag may ganto So, ibig sabihin, dahil paulit-ulit siya, kailangan natin ng loop. And, kung mga gantong infinite loop, yung may condition lang, pwede kang gumamit ng while or pwede kang gumamit ng pwede nga, you know try natin pero ang una kong ginawa ay while true ibig sabihin yan ay paulit-ulit sya infinite loop kasi laging true yung condition mo so ang sunod ay enter first number second number operator so num1 is equals to so int kailangan natin siyang i-convert sa integer para makapag-operation tayo sa numbers enter first number and then num2 second number and then ito yung operator hindi mo siya i -co convert sa integer kasi kailangan natin yung string or character enter operator ito enter operator yan so meron na tayong ganyan and puro if na lang to So if operator is equals to plus, piprint mo ay yung sum ano? Print sum and naman plus naman to. Kaya nang and pare pareho na lang naman to. So elif minus difference Yan, operator. So, times, ano? So, product. Ganyan lang naman yan. Mas madali pa tong challenge na to kaysa nung sa parang nahuli. Dun sa huli. And modulo. Ay, oo nga pala. So, Python 10, 20. Kung hindi niya alam yung operator, query IQ cannot find operator. Okay. So, mm hmm, di ko na ano yun, pero okay lang. Quotient. Pero, ganun. Module lang to. So, remainder. And yung else natin ay yung can find operator. Print cannot find operator. And ngayon ay yung condition, yung stop. Kung mapapansin nyo sa programming nga ay sequential siya. Simula muna siya sa taas, then pababa. And uulit siya, pupunta ulit siya dito kasi nga loop, muulit yung code. So, choice is equals to input then input stop yes or no and then kung ang kung ang choice niya ay y stop na agad okay. so if choice that lower isa tong built-in function ng parang nilo lower case niya lang so search niya yung mga built in function nakakatulong siya yung mga int yan mga built in yan so if choice dot lower. so para kahit wa yung pag capital yon i -lo lower case niya gagawin niya maliit and kahit kung maliit siya okay lang so break sana alam niyo yung break ano pag nag break ka ay um, break out ng loop. So, yun. So, try natin siya. So, Python, ay sala. ah uh, Python main.py. So, 10, 20, plus. And, alam ko naman gagana yan. And, dahil true to, pwede mong if choice, choice is equals to two i d pala choice equals to y choice is equals to y is not equal to y. Try nga natin to. Okay. Tapos nag y na. Yun. Para nangyari dito ay ah uh, titigil lang to. Hindi, maglulup to hanggat yung choice mo ay hindi y. So, pumasok siya kasi dito y. So, kung nilagay mo ito y, dito magraran. And dahil nag y na siya dito, titigil na yung loop mo. So, yun.